Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Seguridad ngayong Semana Santa sa Pangasinan, tiniyak ng Pangasinan Police Provincial Office. Tips sa pagpaparami ng manok, alamin. Industriya ng mais sa Lingayen, Pangasinan, pinapalakas. Kalusugan ng mga babaeng pulis sa Pangasinan tututukan ngayong Women's Month. At iba't ibang palaro tampok sa 100 Islands Festival ng Alaminos City, Pangasinan. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Dahil isang Pangasinan sa may mga sikat na simbahang dinarayo tuwing Semana Santa, tinutukan ng kanilang PPO ang paghahanda para mapanatili ang seguridad. Narito ang balita. Sa Our Lady of Purification Parish Church ng Binmalay, Pangasinan namin naabutan ang magkakaibigang sina Nanay Angel, Maria at Marita. Pinag-uusapan nila ang nakatakdang biyahe bukas para sa bisita iglesia. Pigil ang luhang kwento ni Nanay Angel ang malungkot niyang Semana Santa noong mga nakaraang taon dahil sa pandemya. Siyempre, nung dating gawin na lagi ka nagpupunta sa church, nagpe-pray, ganyan, nagno-novena, tapos biglang nawala. Tapos yung sa online na lang, ganun, parang kulang. Si Nanay Maria, ito raw ang isa sa ipagpapasalamat sa kanyang pagbisita sa mga simbahan. Balik na naman tayo sa normal, kaya masaya na naman ang ano. Saka mapapractice natin yung pananampalataya natin sa tonlet na ito. Sa nalalapit na Semana Santa at kabi-kabilang mga bisita iglesia, naghahanda na ang Pangasinan Provincial Police Office para mapanatili ang seguridad. Sumbak 2023. So as early as last week, continuous po yung aming simulation exercises regarding dun sa possible na mangyayari during our deployment sa Sumbak. Last year, ang mga nangyari lang dito, yung mga nakainom, yan yung mga physical injuries natin. So, yan hindi natin isi-set aside yan. Lahat din ng ating mga tropa ay required din po na mag-deploy o mag-patrol, especially dun sa mga subdivisions at sa mga kabahayan ng ating mga mamamayan. Bawat bayan, simbahan at tourist spots sa probinsya ay may itatalagang information booth na maaring tawagan o pagtanungan ng sinumang nangangailangan ng tulong. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Namahagi ng libreng boto ng mais ang pamahalaang bayan ng Lingayen sa mga magsasaka ng bayan. Magbabalita Charles Limon. Mais ang pangunahing produkto ng bayan ng Lingayen, pero malaking hamon pa rin sa ilang magsasaka ang pagtatanim nito, lalo na kung may kalamidad gaya ng karanasan ni Noel. Kasi noong 2018, nasira po yung mga pananim namin kasi ilang beses po bumaha sa amin dahil po sa nipo ng habagat. Doon po kami nalulugi. Kaya ngayong araw, naghatid ang Municipal Agriculture Office ng Pamahalang Bayan ng Lingayen ng libreng buto ng mais. Malaking tipid daw ito para kay Noel at mga kasama niyang magsasaka. Pag bibili kami ng isang bag, 5,000 plus. Yung ibang binhi, kasi iba-iba pong variety, iba-iba pong kumpanya ng binhi. May mataas ang presyo ng lalo na pag kalidad po talaga yung yung binhi, yung binibili namin binhi, may 6,700, ayun, 5,700 ganun. Aabot sa 155 na mga magsasaka sa bayan ang nabigyan ng libreng sako ng mais. Isa na dito ang grupo ni na Efrin. Ay, masaya kami kasi may nakatugtong sa hindi kasali na sa paggastos. Masayang-saya kami. Pero maliban sa libreng buto, hiling sana nila na bumaba na rin ang presyo ng abono. Opo, malaki yun kasi mataas yung abono. Kaya maraming salamat sa mga
gobyerno kasi minsan may fertilizer silang naibibigay sa amin. Ayon sa Municipal Agriculture Office ng bayan, aabot sa higit 6,000 metriko tonelada ng mais ang naaani ng mga magsasaka sa bayan kada taon. Inaasahang itatanim ng mga magsasaka ang mga ito ngayong Marso para sa inaasahang anihan sa darating na Agosto. Tiniyak din ng ahensya ang suporta para sa patubig ng mga ito ngayong tag-init. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinagkakaabalahan ngayon ng isang magsasaka sa Baguio City ang pag-aalaga ng manok. Ang kanyang sekreto sa pagpaparami nito, alamin kay Jose Robert Inventor. Pangarap ni Michael na magkaroon ng sariling farm, kaya sinimulan niya ito sa kanilang bakuran. Sa paglipas ng taon, unti-unti itong lumago. Dahil sa mahal ng pataba sa merkado, natuto siyang dumiskarte at gumawa ng pataba. Para kasi may konting garden din ako. Naisip ko para magamit ko rin yung mga dumi nila. Ginagawa kong hinahalo sa pataba. Isa sa mga alaga niya dito ang mga manok. Umpisa ko sa 2 mag-asawa lang. Hanggang unti-unting pinaparami ko. Kanyang inaalagaan isang breed ng manok na kung tawagin ay hulo. Ito ay isa sa mga native breed ng manok na matatagpuan sa bansa. Sa akin po kasi sir, yung inalagaan ko muna yung breed nila, yung hulo na sinasabi nila. Maganda rin naman kasi saka medyo matibay din sila sa sakit. Maganda rin naman panimula yun. Upang masiguro ang kanilang kalusugan at seguridad ng mga sisiw, gumawa siya ng mga kulungan. Isa po, gumawa po ako ng sipa-separate na kulungan. Pag nangingitlog, sinisiparate ko yung naglilimlim. Tapos may nakasiparate din paglalagyan ko na pag napisa na. Kaya naglagay ako ng maliliit na kwan dyan. Sinisiparate ko muna yung maliliit. Mahalaga raw ang malawak na kulungan upang matiyak ang wastong ehersisyo ng mga ito. Pero bukod dito, tinitiyak niyang tama ang pagpapakain at sinisigurong malinis ang paligid ng manukan. Kaya upang matiyak ang sapat na nutrisyon ng mga ito, iba't ibang pagkain ang kanyang inihahalo sa patukan ng mga ito. Yung gulay po, pag nag-harvest ako, yung mga pinagtatanggalan ko, biniblender ko po yan, hinahalo ko po sa pagkain nila. Mula sa 2 alagang manok, dumami na ito sa higit 40. May na-harvest ako, may pinagkukuhanan ako, aabalahan. Saka dagdag na rin, dagdag kita, no, doon ako kumukuha. Hindi lang nakatulong kay Michael ang pag-aalaga ng manok sa aspetong pinansyal, kundi pati na rin sa pagsasama-sama ng kanilang pamilya. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, kalusugan ng mga babaeng pulis tututukan ng Pangasinan PPO ngayong Women's Month. Yan at iba pang mga balita, abangan! Marami sa mga farmers ang nag-aalaga ng manok. Ayon sa record ng Philippine Statistics Authority nitong taon, mayroong mahigit 700,000 na mga manok ang inaalagaan sa pamamagitan ng backyard farming. Sa ganoong negosyo, malaki ang maitutulong ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay puno ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kung kaya't mabilis ang paglaki, ganang kumain, mabigat na timbang. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalagaang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalagaang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099.
at yung less sumasakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Pangangalaga at pagmonitor sa kalusugan ang handog ng Police Provincial Office ng Pangasinan sa mga kababaihang miyembro. Narito ang balita. Maswerte na raw ang 4 na oras na tulog para kay Patrolman Cortez. Sa trabaho po namin bilang pulis po, once po na kayo po ay nagtatrabaho or naglilingkod po sa bayan, umulan man o umaraw, dapat po ay gampanan po namin ang ating trabaho. Mas talo po, ang pulis po ay laging nariyan upang tumulong sa lahat ng pagkakataon. Kahit nga may nararamdaman na ito sa kanyang kalusugan, madalas ay binabaliwala na lamang. Nahihilo ka na, especially pag diretso na duty mo 5 araw, ang nararamdaman mo parang magkakalagnat ka na, sisipunin ka na, parang bibigay na yung katawan mo. Although hindi kinakaya ng, mahirap yung duty pero nilalabanan ng isip. Mind over matter rin ang motto ni Police Major Macanas tuwing may nararamdamang mali sa kalusugan. Pero nabago ito dahil sa isang pangyayari. Aware ako sa health ko nung may namatay tayong personnel, babae, and then ang kwento ng family niya is naramdaman na niya yung mga symptoms, pero binaliwala niya. Sa pagdiriwang ng Women's Month ngayong Marso, ang kalusugan ng mga kababaihan ang naging usapin sa seminar ng Pangasinan PPO ngayong araw. Dito tinalakay ang mga sintomas sa mga sakit na laganap sa mga kababaihan gaya ng PCOS, o isang kondisyon kung saan hindi balanse ang dami ng reproductive hormones sa katawan ng isang babae. Pinag-usapan din ang mga pagkaing nararapat sa bawat sakit na nararamdaman. Plays important role ang nutrition kasi ang magiging basis na magiging healthy tayo to fight any illnesses. Hindi lahat ng healthy ay pagkain ay healthy sa'yo. Of course, you should know what are healthy foods. Hindi lang basta gusto mong kainin, healthy na. Malaking tulong po siya sa amin na tulad sa akin na may mga napansin po ako doon or nalaman ko doon sa aking may mga examinations po pala sa mga babae na dapat po naming ma-undergo. Kaya nung nalaman ko po yon na parang nagkaroon ako ng idea na dapat pala magpunta ko sa hospital para malaman po yung aking kalagayan. Isang fundraising activity naman ng mga kababaihan ang idadaos sa susunod na linggo. Ang malilikom na pera ay itutulong sa mga kasamahang pulis sa Pangasinan PPO na nakikipaglaban sa malubhang mga sakit. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinagdiwang ng iba't ibang bayan at probinsya sa Region 1 ang Women's Month. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa gilid ng dagat sa San Juan, La Union, napiling ipagdiwang ng Region 1 Advocates for Gender Equality ang National Women's Month. Ito ay sa pamamagitan ng coastal cleanup o pagpulot ng mga basura sa dalampasigan. Bawat kalahok may bit-bit na mga sako para sa mga napulot na basura. Dinaluhan ito ng mga kawani ng Police Regional Office Region 1 at iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Nag-alay naman ng bulaklak ang mga kawani ng Candon City Police Station at pamalang lungsod ng Candon sa bantayog ni Gabriela Silang na isa sa mga kilalang babaeng bayani sa bansa. Idinaos ito sa Barangay San Antonio, Candon, Ilocos Sur sa ika-272 kaarawan ng bayani at sa pagdiriwang ng National Women's Month. Pinangunahan ito ng Chief of Police ng Candon City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Jesse Balinang kasama ang iba pang mga opisyal ng pamalang lungsod. Sa Vigan City naman, pinarangalan ng pamalang lungsod ang dalawa sa mga pinakamatatandang babae sa Vigan. Ito ay ang mga centenarians na sina Catalina Averia at Magdalena Apanapaw. Binigyan sila ng 100,000 piso mula sa Department of Social Welfare and Development at pagkilala mula sa Malacanang. At sa katabing probinsya ng Abra, umindak sa Zumba ang mga pulis ng Abra Police Provincial Office. Tinawag itong Zumba for a Cause ni Aling Pulis ng Abra bilang selebrasyon ng Women's Month. Ginanap ito noong nakarang Sabado sa Camp Colonel Juan Villamor sa Calaba, Abra na dinaluhan ng 430 pulis at mga miyembro ng Kabataan kontra Droga at Terorismo Abra Chapter. Ang mga nalikom na pera ay itutulong sa mga PWD at mga mahihirap na pamilya sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. By now, alam na natin na the Supreme Court has ordered the acquittal, the dismissal of the cases against Vong Navarro. And bakit nga ba dinismiss or inacquit ng Korte Suprema si Vong Navarro? Isang phrase lang ang ginamit ng Supreme Court dito, yung glaring and manifest inconsistencies of the private complainant was the reason why dinismiss nila. In fact, the Supreme Court dito, inupheld nila yung power of the investigating fiscal to determine whether or not may probable cause against sa isang tao. Doon sa fiscal pa lang nung araw, nung iniimbestiga itong kasong ito, ang sabi ng fiscal walang probable cause based on the documentary and testimonial evidence na nasubmit. Ang evaluation ng fiscal walang probable cause. So dinismiss na niya ito nung araw pa. But unfortunately, nag-appeal sila sa Court of Appeals, ni-reverse ng Court of Appeals yung finding ng fiscal and napunta sa Supreme Court, which ultimately dismissed the case. Ang sinasabi ng ating Korte Suprema, yung prerogative, yung power to determine probable cause, hindi nasa Korte, hindi nasa Court of Appeals kung hindi sa fiscal. At kung sinabi ng piskal na mahina ang kaso, walang probable cause, then we should follow yung recommendation ng piskal, hindi yung Court of Appeals. Again, the Supreme Court cited, medyo magkakaiba yung testimony ng complainant dito at hindi lang mistake ang mga kaibahan but glaring and manifest inconsistency. In other words, walang credibility yung testimony ng private complainant. So, on this basis, the Supreme Court dismissed the case. Susunod, iba't ibang palaro tampok sa 100 Islands Festival ng Alaminos City, Pangasinan. Ang detalye susunod na. Sa milk ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts.
Tara naman at makisaya sa iba't ibang pista sa North at Central Luzon sa kwento ni Jose Robert Inventor. Nagpasiklaban ang mga residente ng Alaminos City, Pangasinan sa iba't ibang palaro na ginanap sa Plaza Enrique Braganza. Ito'y parte ng pagdiriwang ng lungsod ng 100 Islands Festival. Nagpakitang gilas ang mga kalalakihan sa pagsisibak ng kahoy. Pagalingan din ang mga ito ng diskarte sa paglalaro ng tug of war. Nasukat naman ang liksi at galing ng mga kababaihan sa paghuli ng baboy. Ang nasabing mga aktibidad ay parte ng Agri-Trade Fair Expo 2023 ng 100 Islands Festival. Sa Sabangan Mountain Province, binisita ni Regional Director Albert Mogol ng Office of the Civil Defense Cordillera ang pagdiriwang ng ika-14 na Gagayam Festival sa selebrasyon ng Children's Day sa bayan. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ito ang kahalagahan ng mga kabataan sa lipunan. Hiling niya na suportahan ng komunidad ang mga programa ng gobyerno na nakasentro sa pagpapalakas ng komersyo sa bayan. Nakatakdang matapos ang selebrasyon ng Gagayam Festival ngayong araw. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.